Ayan, try nyo yung recipe na to, masarap. Ito guys, nag-boil ako ng 10 pirasong itlog at i-boil ko siya hanggang 12 to 15 minutes para hard-boiled eggs na siya. So mamaya, antabayan na natin after 15 minutes. Luto na siya guys, 6 lang ang gagawin ko at ayan, babalatan ko muna. Ngayon, slice na natin into half ang itlog. So ngayon naman mag-harvest ako ng chili na aking tinanim at saka kukuha din tayo ng dahon para sa ating recipe for today. Ayan. Yung kukunin natin muna yung mga mahahaba. Ayan. Ang dami. Ang dami-dami. Ayan. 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 Ang dami guys. So ayan. Marami pa tayong harvest eh. Lagay muna natin at mamimitas tayo ng ng sili. Pero meron din tayong gulay na pang sili. Ayan. Ang galing no? Ngayon timplahan natin ng asin yung nilagang itlog. Tapos paminta, black pepper. Ngayon naman maggawa tayo ng ng 2 tablespoon ng flour. Lagyan natin ng tubig. Ngayon naman magpapainit tayo ng olive oil sa yan yung kaldero. Ngayon naman ilagay natin yung itlog sa flour mixture para makaberan yung dilaw, hindi matanggal agad. Tapos at iprito sa kumukulong mantika. Ngayon naman baliktarin na natin ang itlog.
So, ito yung harvest natin na sili. Hiwa-hiwain natin ang isa-isa. Tapos, gagamitin natin. Ngayon naman, naghiwa din tayo ng sibuyas. Ngayon naman guys, yung ginamit natin pagprito ng itlog ay gagamitin natin panggisa naman dito. Ang gagamitin ko, lagyan natin ng 1 tablespoon of garlic. Golden brown. Lagyan natin ng carrot. Saka yung sili. Mix lang natin ito. Lagyan natin ng 3 tablespoon of hot water. Lagyan natin ng 3 tablespoon of soy sauce. Then 2 tablespoon of oyster sauce. Mix together. Lagyan natin ng 1 teaspoon of sugar. Now put the eggs. Wow! Looks delicious. Spring onions with a chili leaf, yung dahon ng chili. Mix together. And try nyo yung recipe na ito, masarap. Thank you for watching. See you in the next vlog. Bye.